So yan mga katropa, may nahuli tayo ngayong akala ko yung cook is cook lang talaga, no? So ito, akala ko cook lang. Bakit itong cook na to cobra? Oh, ano rin nyo? Oh, cobra to. Alam, gusto niyo malaman? Cook to, pero bakit may cobra? Oh, cook yan, oh. Chuchachola. Oh, basahin nyo. Chuchachola. Oh, chuchachola, di ba? Oh, bakit ganun? Cook ba yan? Tingnan nyo, cook ba yan? Bakit ganun? Kung cook lang. Oh, bakit ganun? Cook lang. Oh, bakit ganun? Bakit naging cobra yan? Oh, yan oh. Oh, bakit may ahas yan? Oh, ahas yan oh. So yan yun oh. Bakit may ahas yan oh? Sa mga hindi pa nakapag-follow, mag-follow na kayo. Di ba? Oh, ganun lang. Oh, di ba? Ganun lang kasimple. Follow na kayo para mas